Ma'am, nagpalit kayo sir ng mainboard dito? Kaya po, kaya niya binuksan. Okay, mo sa Kaya niya binuksan. troubleshooting. Ano yan? Ito na pinuso. Ay, saling mo na yung credit. Diba? Saling mo na yung karkanay. Update ba yun? Sa ano? Division. Ano? License? Ano ba human license? Ano ba ko? Nagbahal sindang. Eh, dapat mo din kung may pag-video. Pero sa tipo ng gano'n. Ano na, anak mo nila. Ano yun sa productivity? Product mo. Hindi mo na tinawag. Sino po sir nag-activate niyan sir? Dati. Sino po nag-activate dati? Yung binibili niya dito, Installed na? wala naman siya kami parang kayo na Yung ano sir, yung karton sir, nandiyan po sa inyo yung Windows. Yung product key. account po, so nag-talk po karton, nag-talk po karton, magkaroon ng karton na Windows na product. Kaya pag wala niya, hindi na siya.
Okay, bye.